Sa ganda ng lip tint blush on na ito, napa-check out din ako. After few days, dumating na nga ang order ko. Kasi gusto kong subukan ang napakagandang product nila. So, ayun na nga, moment of truth. Hi guys! Dumating na pala ang order ko. Ito yun, nabudol din ako ng product na ito. Pero bigyan natin ng reviews kung kumusta siyang gamitin. So, sabi doon, sa napanood ko sa TikTok, isang dot lang daw magkukulay na pigmented daw yung kulay. Tingnan natin kung maganda. Kung maganda sa atin. Kasi yung nakita ko nito sa TikTok, ang ganda kasi ni Madam eh. So, napa-check out din ako. Baka sakaling gumanda din ako. Try natin. Tingnan natin. Isang dot lang daw. Isang dot. Ay, oo nga. Uy, ang ganda. Parang natural lang. Ay. Ay. Ganda nga. O, tingnan mo, oh. Walang filter yan. Kaya nakikita yung mga sikreto sa mukha ko. Dami ko na kasing melasma. Pero anyway, ganda talaga ng product. Try din natin sa lips ko. Oh, pak! Sino ka dyan? Ganda din, oh. Oh, parang natural lang. Parang namumula ka lang ng parang nabilad ka lang sa araw. Oh, tingnan mo, oh. Oh, 'di ba? Oh. Ganda. Oh, sa may gusto, nasa TikTok account ko 'to. Lalagay ko yung link. Ito 'yun, oh. Ganda din, parang natural. Oh, sige na, pabudol na din kayo. Bye!